One only. Naks naman. Ano yan? Ano yan? Wow! Microphone! Microphone. Para sa aking pagbablog. Now, sinusuportahan na ako ng asawa ko. Ito ang regalo niya, oh. Oh! Ngayon maliwanag na po ang aking pagbablog. Maririnig niyo na ang boses ko dahil dito. Ba't ang dami naman? Pang-apatan. Dahil madaling masira, kaya ano. Ay, dalawa to, Dad. Para sa i-interviewin. Ganun siguro. Kung meron akong balak i-interviewin. Alright. Sa ano? Sa telepono? Ganon? Diyan. Ha? Ang galing naman ni Mike na ako. Maririnig niya na yung aking sinasabi kahit walang sense. Alright. I love it. Thank you. Time to ligo na eh. What is this? Ito yung matagal ko. Kaya pala ayaw pabuksan. This is from ano daw eh. From my kids. According to the dad. Tanong ako ng tanong sa kanila kung ano to. Ayaw nila. Sino mo this? Nalalabas anak mo? Ano ba to? Sinusuportahan na talaga nila ako. Ano nang tawag dito? Ring light? Meron ng mic, meron ng siyang ring light. Aba, may suporta na silang nalalaki. Laki namang ring light ito. Malaki. Pang suporta. Naku, baka basag na to. Ilaw. Ilaw. Para may spotlight ka. Ilaw. No? Open. Lalo na? Ha? There's more? It's just the wiring. This is just what? The wiring. What is this? How did you know that there's more? Alam ko yun na yun. Oh, the stand. You mean? Ano ba to? Magme-makeup tutorial na ba ako? Meron ako gano'n. Magme-makeup tutorial na. Oh my goodness. Oh my goodness. Okay, may stand pa pala siya. Okay. Thank you! Thank you mga anak. Okay. Sinusuportahan na nila ako sa aking ano. Meron pa akong ganito. Alright, thank you. I love you all. Ayaw ba na thank you. Ganyan sila ito kasi. Wala ba papel dyan? Yan lang. Pwede natin. Ano naman sa Amazon? Sabi ibang mga ano.
Up there. Suot mo. Ayan. Suot mo rin yan. Yung isa pink ko Magtang mulan. Mulan. Oo pala. Ay, oo, ulan! Meron ka access? Gusto ko yung ulan. Pala. Meron akong Disney Plus, tingnan natin. Oo, tama-tama, wala akong t-shirt. Nadala. Meron akong Disney Plus eh. Di kunin ko kahit $30. Ito naman, from Michi. O, salamin din. Tama. Terno pa kami ah. Chief. Okay na. Atigaw. Dali! May suot. Ay, sabihin. Bakit di ko maisuot yan? Anong oras ba dating sila Jane? Ito daw. Thank What you is so it? much. What is it? HDMR. How does it say when you can hear everything? What is When it? people are eating, I know, right? you can hear everything. But this That's is you what can hear the the opening of the opening bag. of the bag. But the chop like to hear those sounds while they're eating. Another. What is this, Denise? Is this for the night? Into the night? Into the night. Into the night. Our Dark night. You're hiding right there. You know. Next. That's Next. Next. And then you wash your hands after you get into the night. What is this? Soap. No. Oh, cotton. Sea Island cotton. Yes. Oh, I love it. Thank you. Happy birthday. Thank you. Matagal na niyang sinasabi sa akin to na gustong gusto daw niyang bilhin. Siguro mga 3 beses na binanggit niya to sa akin. Kaya sabi ko, ito nga, gustong gusto niya ito. So, hindi na ako nagdalawang isip. In-order ko na siya online. Pero hindi niya. Time to open your gifts. Ay, dapat pala meron akong may sungit. Kasi ano, dito lang. Ganda. Nilalagyan pa siya. Ano yung charger? Ano yan? Battery? Siyempre, i-charge mo. Wireless 3 pala ito. Ba't dala-dalawa? Ano yan? Para saan yan? Eh, yung pinaka, yung andito. Meron ka nun? Akala ko, yan, extra. Hindi mo na to bubuksan. Battery lang din.
May extra si Chico Boy. Macy's. May pang shopping na naman ako. Ay, sorry. Anong sorry? Today is a perfect day to celebrate. Dear Kuya, because today is all about you, from Nora, Roland, and family. Very nice. Thank you, Blessy.